Sayang naman yung niluto ko para sa kanya. Sana pala, hindi na lang ako nagluto. Oh, bakit, Renz? Maganda akong balita sa'yo. Nakapasa ako ng scholarship sa isang university. Talaga? Mabuti naman nakapasa ka. Kaso ate, saan naman tayo kukuha ng pang-araw-araw ng pamasahe ko? Hindi ang layo ng university dito. Hayaan mo. Ako nang bahala sa allowance mo. Pagsisikapan ko to para naman may makapagtapos kahit isa lang sa amin. Kaya mo ba ate? Baka mahirapan ka. Ano ka ba? Kahit wala akong pinag-aralan, kaya ko naman kumita at pag-aralin ka. Ipinangako ko sa magulang natin na hindi kita pababayaan. Salamat ate. Hayaan mo. Kapag nakapagtapos na ako, babawi ako sa'yo. Sige, basta ang dapat mong gawin, pag-aral kang mabuti ha. Ano ka ba? Gagawin ko ang lahat kahit mangutang pa ako para mapagtapos ka lang. Salamat sa suporta ate. Ano ka ba? Kapatid kaya kita, tsaka tayong dalawa na lang ang magtutulungan. Pababayaan ba naman kita? Pabili po. Oh, Ate Mitch. Ikaw pala. Oh, Marga. Sa inyo itong tindahan? Opo. Kailan ko lang po yan napatayo. Kaso, naipangutang ko lang din po yung pagpapatayo ko dyan. Eh si Renz, may trabaho na ba siya? Wala pa po. Nag-aaral pa po siya eh. Tsaka, graduating na rin po siya next year. Talaga? Mabuti naman at napag-aral mong kapatid mo. Opo. Pinilit ko po na pag-aralin siya. Kaya, kahit isa lang po sa aming dalawa makapagtapos, okay na po sa akin yun. Tama. Balang araw siguro, matutulungan ka din niya kapag may maayos na siyang trabaho. Kaya nga po. O siya, sige. Pabili na lang ako ng soft drinks at nagmamadali na kasi ako. Sige po ate. Sige po. Ito ate. Itong bayad. Sige, salamat. Mauna na ako. Sige ate, mag-ingat ka po. Ate, nakasalubong ko kanina si Ate Mitch. Di ba siya yung dating nagtitinda sa palengke? Oo. Hindi na siya nagtitinda ngayon. Lalo na professional na yung mga anak niya. Ayaw na ng mga anak niya na magtinda siya. Lalo na sustentado naman siya ng mga ito. Ang galing naman. Hayaan mo ate, ganun din ang gagawin ko sa'yo. Kapag nakahanap na ako ng magandang trabaho, ako naman ang susuporta sa'yo. Ano ka ba? Ito yung nakakatulong sa pag-aaral mo. Lahat ng kinikita ko dito, lahat yon para sa'yo. Kaya nga balang araw, itong maliit mong tindahan, gagawin natin yung grocery, papalakihin natin yan. Ano ka ba? Basta makapagtapos ka lang ng pag-aaral, masaya na ako. Oo ate, gagawin ko talaga yon para sa mga pangarap natin nila nanay at tatay noon. Siya nga pala, anong oras yung pasok mo? Mamaya pa ate, pero hihingi sana ako ng dagdag baon. May babayaran kasi ako sa school. Eh, magkano ba'y kailangan mo? Mga 500 ate. Kasama na doon yung pamasahe ko. Ito, Salamat ate. Siya nga pala ate. Sa susunod na buwan, may mga bibilin pa ako ibang project para sa school namin. Medyo may kamahalan nga lang yung mga bibilin namin ate. sige. Hayaan mo, mag-iipunan ko yan. Sige ate, magbibihis na ako para makapasok na din. Sige, mag-ingat ka bunso.
Magkano naman kaya ang kailangan ng kapatid ko? Baka hindi magkasyang ipon ko. Saan kaya ako pwedeng makahiram nito? Tama. Manghihiram ako kay Ate Mitch. Siguro naman, pahihiraman ako nun. Mabait naman yun. Tao po! Ate Mitch! Tao po! Oh, Marga, ikaw pala. Halika, tuloy ka. Sige po. Halika, maupo ka. Sige po. Magandang araw po, Ate Mitch. Magandang araw din sa'yo, Marga. May kailangan po sana ako sa inyo. Kaya po ako nandito. Ano palang kailangan mo? Ate Mitch, kung maaari po sanang makahiram ng pabor. Ano yon? Hihiram po sana ako ng pera. Gagamitin po kasi ng kapatid ko para sa school project nila. Kahit po, lagyan nyo na lang ng interes. May papahiram naman ako. Kahit wag mo nang lagyan ng interes. Naku, talaga po. Kaso, baka magalit po sa inyo yung mga anak nyo. Ano ka ba? Basta nakakatulong sa kapwa, okay lang sa kanila yon. Nanggaling din kami sa hirap. Tulad mo, nagsikap din ako na mapag-aral ang anak ko. Nagtitinda ng gulay. Nakakahiram din ako ng pera noon sa kapwa ko tindera. Pero, eto, nakakaraos na din kahit paano. Kaya nga po, Ate Mitch, isa din po kayo sa mga inspirasyon ko. Sabi ko nga po sa sarili ko na pagtapos ko lang sa pag-aaral ng kapatid ko, malaking bagay na po yun sa buhay namin. Kaya mo yan, Marga. Sipag at tiyaga lang ang puhunan. At sabayan nyo ng diskarte sa buhay. Tiyak, magtatagumpay kayo. Yun na nga po yung ginagawa ko, Ate Mitch. Magkano na nga bang hinihiram mo? Mga 5,000 po sana, Ate Mitch. O sige, sandali lang at kukuha lang ako ng pera. Sige po. O, ito na nga pala ang hinihiram mo, Marga. Salamat po, Ate Mitch. Hayaan nyo, babalik ko din po ito kaagad. Sige lang. Pakisabi kay Renz, galingan niya para makapagtapos siya agad. Hayaan nyo po, makakarating po. Paano po yan? Hindi na po ako magtatagal at baka inaantay na po ako ng kapatid ko. O sige, mag-ingat ka. Sige po, Ate Mitch. Maraming salamat po ulit. Tagal naman niya, ate. Baka malate na ako sa klase. Oh, ayun na pala siya. Orange, kanina ka pa ba? Oo, ate. Baka malate na ako niyan. Nakahiram ka na ba ng pera kay Ate Mitch? Oo, eto. Sabi ko naman sa'yo mabait yan si Ate Mitch. Salamat naman. Akala ko wala ka na hiram, ate. Ano ka ba? Yan na nga Tsaka alam mo, kahit kay Mayor, lalapit ako. Kabayad ka lang ng mga kailangan mo sa school, no? Nakakaya naman, ate, kung kay Mayor ka palalapit. Biro lang. Pero alam mo, gagawin ko ang lahat. Makapagtapos ka lang sa kurso mo, bunso. Salamat, ate. Sige na, aalis na ako. Sige, mag-ingat ka. Oo naman. Tagal naman ni Renz. Sabi niya tapos na ang klase niya.
Oh babe, nandito ka na pala. Oo, kanina pa. Ang tagal mo naman kasing lumabas. Pasensya ka na. Marami kasi kaming ginawang project at mga research. Ganyan ka naman palagi eh. Lagi ka na lang walang oras sa akin. Konting tiis na lang babe. 1 taon na lang, matapos na ako sa kolehiyo. Ayaw mo ba yun? Nakakahanap na ako ng magandang trabaho at matutupad ko na ang mga pangako ko sa'yo. Papakasal tayo, magkakaroon ng magandang bahay at mga anak. Sus, sige na nga. Magtapos ka muna bago ka mangarap. Oo naman, para naman sa future natin itong ginagawa ko eh. Sige na nga. Teka, saan mo ba gustong kumain? May pera ka ba? Oo naman, binigyan ako ni ate kanina. May sobra pa ako dito pang date natin. Sige na, tara na, gutom na din ako. Tara. Orange, congratulations! Nakaayos ka na ba? Okay na ba yung mga dadalhin mo? Oo ate, paalis na nga ako niyan eh. At naghihintay na sa akin si Emma doon. Ah, sige. Sandali lang at magbibihis lang ako Ako yung sasama sa'yo dun, di ba? Ate, andun naman si Emma at siya na lang ang aakyat sa entablado. Ganun ba? Sige. Sige ate, aalis na ako. Sige. Mag-iingat ka Bakit si Emma pa ang kailangan na umakyat sa entablado kasama niya? Samantalang ako ang naghirap para mapagtapos siya. Gusto ko sana maipagmalaki man lang ako ng kapatid ko. Nakakalungkot lang isipin na sa iba pa lang gusto niyang makasama sa entablado. Oh, nandito na pala kayo. Sakto, nagluto ako ng merienda doon. Blowout natin para sa pagtatapos ni Renz. Congrats, Bunso. Salamat ate, pero kumain na kami ni Emma sa labas, kaya busog pa kami. Ganun ba? Sige, i-ref ko na lang yung niluto ko para bukas na lang natin kainin. Sayang naman yung niluto ko para sa kanya. Sana pala, hindi na lang ako nagluto. Maupo ka muna. Mabusog ako kanina sa mga kinain natin. Ako nga din. Ang sarap kasi ng mga ulam na in-order mo kanina. Kaya napadami ang kain ko. Hayaan mo, pag nakahanap na ako ng trabaho, lahat ng kainan, pupuntahan natin. Oo naman. Siguro naman, pag nakahanap ka na ng trabaho mo, makakapag-ipon ka na ng pampakasal natin. Ano? Nagplano na pala silang magpakasal agad. Oo naman, yun ang naging pangako ko sa'yo, di ba? Dahil ikaw naging inspirasyon ko sa lahat. Kaya lahat ng pangako ko, tutuparin ko. Salamat sa pag-intindi mo sa mga panahong abala ako sa pag-aaral ko. Nandiyan ka para payuhan ako at tulungan ako sa mga ibang ginagawa ko sa school. Mabuti pa ang kasintahan niya, pinasasalamatan niya, at proud sa mga ginawa niya. Nagawa tayo ng maraming baby niyan. Madami po. Siyempre. Ayoko nga. Madami. Samantalang ako, kahit minsan, hindi niya nagawang ipakita sa akin na proud siya sa sakripisyo na ginagawa ko para sa pag-aaral niya. Puro lang pala siya pangako. Sa kasintahan lang pala niya tutuparin yung mga pangako niya. Nag-enjoy ka ba kanina? Oo naman. Ang saya pala dun sa pinuntahan natin. Sana pag nagkatrabaho ka ulit, bumalik tayo dun. Oo naman, ikaw pa. Basta para sa'yo, gagawin ko ang lahat. Napasaya lang kita. Orange, andito na pala kayo. Saan kayo galing? Namasyal kami ni Renz ate. Nilibre niya ako.
Kasi nakapasa na siya sa board exam. Talaga? Bakit hindi mo man lang sinabi sa akin, Renz, na nakapasa ka na pala? E di sana, nagluto man lang ako kahit pansit lang. Salamat ate. Pasensya ka na kung di ko agad nasabi sa'yo. Sasabihin ko sana sa'yo kaso nakalimutan ko kahapon. Ganun ba? O siya, sige. Aalis na muna ako at pupunta ako sa palengke. Iwan ko muna kayo dyan. Sige ate, tara sa loob babe. Sige. Parang hindi ako nagpaaral sa kanya. Pagkatapos ko siyang alagaan at igapang sa pag-aaral niya, gano'n na lang bang kapatid ko? Mas mahalaga pa sa kanya yung kasitahan niya. Marga, may dala pala ako para sa'yo. O ito, kunin mo. Naku, maraming salamat po, Ate Mitch. Nag-abala pa kayo. Kamusta na pala ang pakiramdam mo? Maayos na po. Maraming salamat nga po pala sa tulong nyo na ipagamot ako. Walang anuman. Hangad kong tulungan ang mga nangangailangan na tulad mo. Lalo na wala dito ang kapatid mo. Hindi pa nga po siya dumadalaw dito, ate. Bakit hindi mo pinaalam sa kanya ang nangyari sa'yo? Tinaalam po kaso hindi daw po siya makakadalaw dahil busy siya sa trabaho niya. Ganun ba? Grabe naman si Renz. Natitiis niya ang ate niya na may sakit. Hindi man lang niya madalaw sa kabila ng mga nagawa ni Marga sa kanya. Ipakita niya sana ang halaga niya bilang kapatid. Pasensya na po kayo, Ate Mitch, sa lahat ng abala ko sa inyo. Tatanawin ko po itong malaking utang na loob. Wala yon. Ang mahalaga, magpagaling ka. Sana nga po, ate, gumaling na ako. Hinihiling ko po na sana makasama ko yung kapatid ko sa ganitong kalagayan ko. Malulungkot po ako kapag wala siya. Hayaan mo, isang araw, pupuntahan ka rin niya dito. Sana nga po. Sige na, aalis na ako. Sigurado ka bang ayos ng pakiramdam mo? Opo, ate. Medyo okay na po ako. Mabuti naman. O sige na, Sige po, ate. Mag-iingat po kayo. salamat. Hello Ate Mitch. Hello, Renz. Hindi ka pa pupunta dito sa bahay nyo? Pasensya na po. Hindi po kasi makakapag-leave sa trabaho ko. Ang ate mo, nalulungkot. Matagal ka na niyang hinihintay. Kumusta na po siya Ate Mitch? Hoy, Renz, sino yung kausap mo? Wala. Nagsahod ka na ba? Baka mamaya pa. Huwag mong babawasan yung sahod mo bilang ko yun. Sige na, alis na muna ako. Oh, saan ka pupunta? Yung anak natin, iiwan mo? Andyan naman si Yaya, siya na lang muna mag-alaga sa anak natin. Oh, saan ka galing? Kasama ko ang mga kaibigan ko. Sinamahan nila ako bumili ng bag. Tignan mo, ang gaganda. Nakasil kasi. Diyan ka magaling. Dinadala mo lang kung saan-saan yung sahod ko. Hoy, bakit? Asawa mo naman ako Hindi ba pwede?
Oo nga. Pero sana mag-ipon ka naman. Para sa kinabukasan natin at lalo na sa anak natin. Saka na, maliit pa naman ang anak natin. Diyan ka na nga. Papasok na ako sa kwarto, ang dami pang sinasabi. Para ko ng tao ah. Ate? Ate? Saan kaya yun? Orange! Ate, kamusta ka na? Pasensya ka na kung hindi kita nadalaw nung panahon na kailangan mo na makakasama. Ano ka ba? Alam ko naman may sariling pamilya ka na. Kaya naiintindihan ko. Bakit? May problema ka ba? Hindi ka naman pupunta mag-isa dito kung wala kang problema. Tama ka, ate. May problema kami ni Emma. Oh, bakit? Ano nangyari? Hindi ko na siya kayang pakisamahan. Hindi niya na ako pinakikinggan. Gusto niya, siya lang lagi nasusunod. Sandali. Akala ko okay na yung pagsasama ninyo. Hindi kami okay, ate. Kaya nga hindi ako nakakadalaw sa'yo kasi pinipigilan niya ako. Pasensya ka na talaga, ate. Pero hindi ko na talaga kaya makisama kay Emma. Renz, ayusin mo yung problema nyo. Hindi mo dapat tinatakasan yan. Matagal na ako nagtitiis, ate. Hindi ko na kaya. Ganun na lang sa'yo kadali? Naiwan sila? Paano yung mga anak mo? Magsusustento naman ako, ate. Hindi ko naman sila pababayaan. Ate, sana hayaan mo muna ako mapag-isip. Dito muna ako, habang hindi ko pa kaya ang sitwasyon namin ni Emma. Sige, ikaw ang bahala. Ate Marga, nasan si Renz? Oh, Emma. Ano? Nasan si Renz? Emma. Nandun siya, sa likod ng bahay. O Emma, bakit nandito ka? Ikaw, bakit nandito? Bakit umalis ka ng bahay nang hindi nagpapaalam sa akin? Bakit? Kapag nagpaalam ba ako na pupunta dito, papayagan mo ba ako? Nandito lang naman ako, oh. Gusto ko lang bisitahin si ate ko. Bibisita? O talagang nilayasan mo lang kami ng anak mo? Sige. Gusto mong malaman, ha? Oo, gusto kong malaman. Pagod na ako, Emma. Sakal na ako sa'yo. Gusto ko naman makain ka ng maluwag. Kaya pumunta ako dito. Yun ang totoo. Kaya sana, hayaan mo muna ako makapag-isip-isip. Umuwi ka na. Hindi mo na ako uuwi. Pag sinabi kong umuwi ka na, umuwi ka na! Emma, hindi naman sa nakikialam ako ah. Pero, sana kahit minsan, pakinggan mo naman si Renz. Ate, kinakampihan mo siya sa ginagawa niya sa amin ng mga pamangkin mo? Hindi naman sa kinakampihan ko siya. Ang sa akin lang, hayaan mo muna na magpalamig siya dito. Pareho kayong mainit oh. Hindi ganyan na nagbabangayan kayo. Kahit dito sa pamamahay ko, ganyan kayo. Sige, Renz, pagbibigyan kita. Pero kapag hindi ka umuwi bukas, humanda ka sa akin. Ate, uuwi muna ako sa amin. Napag-isip-isip ko na tama ang sinabi mo.
Harapin ko ang problema namin mag-asawa. Mabuti naman. Mag-usap kayong mabuti ni Emma. At huwag kayong magsisigawan sa harap ng mga bata, ha? Oo, ate. Gusto ko pag lumaki sila, magkakasama kaming pamilya. Tama yan. Ikaw ang lalaki, kaya dapat ikaw ang maging matatag para sa pamilya mo. Salamat, ate. Dadalaw na lang kami ulit dito kapag may oras kami. Sige, sana magkaayos na kayo ni Emma. Alis na ako, ate. Sige, mag-iingat ka, ha? Ikaw din, ate. Magpagaling ka. Oo. Punay ka motor mo ng Andres. Nagsuabe, pang mumuntag. Yun ah. Sila nga, kintab. Gwapo. Apa yan natagam gamitin? Kaya tayo, jar for mat protection. At iti mang mounted ti kwa, protection ti mat color ti dugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnauba wax. Ano pa iti mabalin ng ako atoy, panggamitan? Mabalin mo natin kwa, plastic, component, vinyl pads, tapos rubber, mabalin mo lang. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Kuman ah, Yung ti damag, kasi nga rodata motor mo. made. Ya, mga tuyin, amo mga wanti kwartak, managrigri ka la, may kasikaw. Sila nga, tama di mo kababay nagsinger kanya. Gwapo ni. Yun ah, Bagti motor, gwapo, di makingko ka. Naka mo. makasao ka mo. Di bali na pintas ti kwati motor, wag lang ti rupa. Kada ti umangkas. Ukis ti sabam, nagadong ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Ganda kan.